At dahil 2021 na nga, kailangan natin mag-declutter at magbawas sa mga gamit na hindi natin ginagamit na sa bahay. Ngayong taon, gusto ko maging mas organized sa buhay at sa bahay. Kaya for today's video, magagawa ako ng haul ng mga kung ano-anong pinag-order ko sa online, sa Shopee, ganyan, sa Lazada, and so on. Usually, yung mga in-order ko kasi is for sa bedroom. Usually, yung mga in-order ko sa Shopee is yung mga pang-organize na aesthetically pleasing din naman. So, hindi lang siya pang-ayos ng gamit, pang-tago ng abubot, pero maganda rin siya sa mata. By the way, ang peg ko kasi dun sa kwarto ko may pagka-industrial. Kaya mostly black, white, wood, ganyan. Meron lang konting pop of color, ganyan. Pero mostly, ano pa rin, black, white, and wood. So kung naghahanap ka ng ideas ng pag-organize or pag-aayos ng kwarto mo, umpisahan na natin ang whole video na ito. Okay, so ngayon mag-start tayo dun sa Screwless 6-cube metal net frame cabinet wardrobe adjustable stackable display storage organizer. Ang haba ng pangalan niya. And ito yun. Ayan. Medyo mabigat siya. Nakarating lang kanina. Hindi ko pa na-open. Ang itsura niyan ay ganito. Pwede siyang 6 cubes. Depende. Yung in-order ko kasi for 4 tier na magkakapatong. Pero meron ibang variations. Depende kasi kung gaano karami yung kailangan mong cubes. Pero ito yung pinili ko. Tapos iisipan ko na lang siya or gagawin ko na lang dito sa kwarto nung look na gusto ko na bagay dito na magagamit ko din na maayos ang itsura. Finished product. Bala ko sana dito mga lalagyan ng stuff. Tapos dito sana shoes sa ilalim. Kaya lang sabi ko meron tayong para sa shoes. Kaya wag na lang shoes dyan. Storage na lang yan. Tapos ginawa ko siyang ganito. Yan. Although yung binili ko kasing size, pang ito lang sana yun ito. 4 tiers na patayo. Dalawang ganyan sana siya. Mas gusto ko yung ganito. Kaya nagdalawa ako ng order. Tapos ginawa ko na lang siyang pag ganito. Pataas para yan dito. Meron akong part na paglalagyan ng iba pang mga displays, ganyan, ibang gamit. Tapos ito kasing dito, lalagyan ko ng plywood na lang. Tapos lalagyan siya ng bedside table. Lalagyan ng wireless chargers, phone, anything na sa side table. Yan. So ayan na siya. Next naman ay yung sa 10 pieces basketball shoebox storage organizer stackable colorful shoebox. So, di ba haba rin? Isa rin mahaba. Ganito siya pag nabuo. Yan. 10 pieces to, although yung 6 pieces kasi nandun na sa ilalim ng kama. May mga shoes na. So, ganito siya. Pwede rin pag ganito, pwede siya isang diretso, pwede rin isang pataas. Depende sa kailangan mo. Tapos, sturdy din naman siya. Pwede mo rin patungan sa ibabaw. Kaya lang, wag yung masyadong mabibigit talaga. Usually, pang ilalim talaga siya ng kama. Para lang maayos sila. Kaysa naman yung patong-patong sa ilalim ng kama. Mas maganda yung may ganito na lang. Tapos, yan. Kaya pala siya naging colorful kasi yung dito, pwede kasi, meron kasi ibang colors pa na available. Merong violet, orange, white, black, ganyan. Pero pinili ko na lang yung transparent kasi nga para kahit ano or kahit saan ko siya ilagay babagay siya kasi transparent lang naman. So although pwede naman akong nag-white sana or black pero wala lang, gusto ko lang yung clear pero ganda. Next naman pala is wallpaper waterproof sticker. So yung ganito yun. Ayan, so alam ko marami naman sa inyo nakakita na nito. Although hindi naman siya pang organization talaga. Pero kasi mas para ba mas magandang tignan or mas uniform tignan yung mga gamit sa kwarto ko.
So, ang napili ko kasing color is ganito. Kasi mas gusto ko yung dark. Meron din pala ako ibang binili nito. Kulay brown naman siya. Although brown to, lighter brown. Tsaka yung gray na wood din. Para sa kitchen naman yun. So, papakita ko rin. Next naman is yung adhesive 3D foam bricks wood type. Ano daw? Adhesive 3D foam bricks. Yung kung familiar kayo sa mga 3D foam bricks na yung parang ganito. Pero ito kasi wallpaper din to. Although sa iba ko kasi binili yan. So ibang time ko kasi binili, hindi kasama sa haul na to. Pero ganun din naman yung basically dun sa kanina natin ganito. So yung 3D foam wood naman, parang ganito siya, pero yung 3 niya, yung parang totoo siya, na pero foam lang siya, pag ginanong gano'n mo. Yun. And ito naman ginamit ko dito, sa headboard ng kama. So, kung makikita nyo, ano lang siya, isang diretso talaga yan, na 70 by 70 yung size. Tapos, puro ganun, puro straight lang yung pattern niya. Tapos, ang ginawa ko na lang, para naman hindi boring, or maging maganda yung pagkakalagay ko sa headboard ko, ang ginawa ko is hinati-hati ko siya accordingly kung paano siya naka-divide din. Tapos pinutol-putol ko, tapos ang ginawa ko, pinagsali-saliwa ko na lang siyang idinikit dun sa headboard para naman magkaroon siya ng design. And feeling ko naman na-achieve ko naman yung gusto kong look. Although yung color kasi sana, mas gusto ko yung katulad nung kaninang wallpaper, yung darker sana. Kaya lang wala kasing ganun. And although meron pala, kaya lang overseas, gusto ko naman, gusto ko na kasi siya. So, naghanap na ako ng seller na nandito lang sa Philippines. Kaya lang, ayun nga, hindi yung kulay na gusto ko. Next naman pala, itong mga nabili kong canvas foldable na waterproof desk organizer. From Shopee din ito. Ang maganda dito kasi ang dami niyang designs na available. Marami ka rin pwedeng ilagay. Depende sa'yo. Pwede siyang pantago ng kalat din. So, mas matino tignan kung saan mo siya nilagay. Okay, next naman ito. Hindi na rin siya for organization. Pero hindi rin siya for aesthetic, pero kasi ito yung mga para sa mga tamad bumangon or hindi naman walang remote yung electric fan, or syempre hindi naman tayo palagi naka-aircon. So, ito kasi ano siya, basically anything pwede mo isaksak dito, although hanggang 2,000 watts lang yung kaya niya na i-power. Yan, meron din siyang ang tawag na to, ground prong. So 3 prong siya. Yan, 10 amperes. Ang ginagawa kasi nito is compatible kasi siya sa Apple HomeKit. So, kung naka-iPhone ka, pwede mong gamitin yung Hey Siri, turn on the fan. For example, ito kasi sa electric fan ko ginamit. So, sasabihin ko lang, Hey Siri, turn on the fan. Or turn off the fan. Mamamatay na siya. Kasi, basta masiset mo kasi siya dun sa HomeKit kung ano yung nakasaksak dito. So, pwede mong piliin. Although, hindi ko pa siya natatry sa aircon, pero hindi ko sure kung advisable. Mag-search na lang siguro kayo. Pero for electric fans, lights, ganyan, okay lang naman to. Pwede mo siyang gamitin. Lampshades, mga ganyan, kung gusto mo naka-time. Humidifier, siguro pwede rin. No? Basta anything na may sasaksak mo dito na hindi mag-exceed sa 2,000 watts, po pwede dito. No? Actually, pag sa bedroom, pwede rin naman siya hindi lang sa bedroom eh. So, for example, sa kitchen, nagluluto ka, or yung, tawag nito, rice cooker, yan, oven, ganyan, pwede mo rin naman i-ano dito, isaksak dito, basta wag lang mag-exceed sa 2,000 watts. Okay, next na naman, ito hindi na naman siya
pang organization. Pero katulad nung kanina, smart plug. Smart plug pala ang tawag dito, no? Ito naman kasi is smart switch naman siya. So, smart switch, ano ba ginagamitan ng switch? So, yung ilaw, no? Yung ilaw ko kasi dito, nung una kasi ang kinabit ko dito, yung LED rin na Wifi, na apat yung nilagay ko kasi pin lights yung ginamit ko. So, apat na pin lights yun. Tapos, nasiset sa phone kung anong colors, ganyan. Kaya lang parang hindi parang sabi ko parang hindi ko siya gano'n gusto sa kwarto. Ang pinalitan ko na lang siya ng ilaw na tricolor. Yung pagka-switch mo, mag-iba ibang kulay. For example, first switch mo, white siya, white light. Pag switch mo siya ulit, warm white. Tapos, pag switch mo ulit, yung daylight o yung hating warm, at saka yung hating light, white. Ha? Yun. So, basically switch nga siya. So, Wi-Fi din siya. So, ganun din. Pwede mo rin i-connect sa phone mo. Pwede mo rin siyang i-timer. Ganyan. Gumagana din siya kay Siri. Pero, hindi siya sa HomeKit naman gumagana. Pero, magagamit mo siya sa phone mo. Pwede mo rin i-connect kay Siri. So, basically, parang the same lang din naman. Ganito pala itsura niya sa loob. Ayan. Hindi ko pa kasi napapakabit kasi hindi pa nagpupunta yung although sinabi ko lang doon sa electrician dito, kaya lang hindi pa kinakabit. Ano pala to? Glass panel, tapos touch siya dito. And although, yung iba kasing ganito, alam ko, hindi mo magagamit pag hindi nakakonect sa Wi-Fi. Ito kasi, pwede. So, kahit walang Wi-Fi kasi isipin na naman, diba? Puro ganyan, automatic, di switch na ganyan, di Wi-Fi, ganyan. Paano pag walang internet, walang Wi-Fi, diba? So, ayun, gumagana pa rin siya dito sa touch. May induction siya dito, no? So, pag napindot mo siya dito or na-feel niya na may nagpindot, yun, iilaw siya. No? Meron din tong, yung kinuha ko kasi 1 gang, kasi isa lang may switch sa kwarto ko. Pero, meron tong 2 gang, 3 gang. Yun, meron ito. And it also comes in different colors. Meron siyang white, may gold yata, tapos I'm not sure sa silver. Basta may mga ibang kulay nito. Tapos isa pa pala maganda dito, hindi mo na kailangan ng neutral wire. So ano ba yung neutral wire? Nung tinanong ko doon sa electrician namin dito sa bahay sabi niya yung neutral wire daw kasi nanggagaling yun sa service provider natin. In our case, Meralco. Wala naman daw neutral wire si Meralco. So baka daw hindi mag-work yung ganito. Pero nung sa website naman, tapos nakita ko naman siya na pwede mo siyang gamitin kung may neutral wire, pwede mo yung gamitin kung wala. Kaya lang, pag ikakabit mo siya, kailangan sa ilaw, lalagyan natin ito para daw siyang capacitor, sabi nung electrician. Pag wala kayong neutral wire, kailangan ikakabit nyo ito dun sa may ilaw, tapos tsaka nyo magagamit ito. Pero kung may neutral wire kayo, pwedeng ito lang, hindi nyo na kailangan ito. At para naman sa last item natin, meron akong binili na Baseus wireless charger. Dual siya. Pwedeng Qi certified na pwedeng iPhone, pwedeng Android. Tapos pwede rin siya para sa Apple Watch. Kaya lang yung para sa Apple Watch ay kailangan meron ka ring charger ng Apple Watch mo. Hindi wala siyang kasama na sarili. Ito sinama ko siya dito sa hall for organization kasi syempre pag may ganito tayong charger, less wires. Lalo na kung meron ka pang ibang phone or meron kang dalawang phone tapos wireless charging siya, tapos meron ka pang mga Bluetooth earphones like AirPods or yung iba pa na Qi certified na wireless charging na headset, pwede mo rin siyang i-charge dito. Tapos yun yung sa Apple Watch mo, pwede mo na rin siyang i-charge dito. So ito lang yung nasa side table mo or nasa desk mo, pwede ka nang mag-charge ng ilang gadgets. So, bawas wires din yun. So, mas madedeclutter yung desk. Ayun lang yung para sa Shopee haul natin para sa video na ito. Sana ay may mga nagustuhan kayo. Sana ay nakakuha kayo ng ideas. Sana may natutunan kayo dito sa video na ito. Kung nagustuhan nyo yung video na to, please like, subscribe, and paki-share na rin to. And I'll see you sa susunod nating video.
Bye!